Oh, yay! May pajak na kami! Saan guys si Kuya Nestor tapos si Raymond. So naglalako yata ito ng tuyo. So napakasarap tignan, napakasarap yung feeling na makita mo yung tinutulungan mo ganito. So talagang nagsusumikap sila. Yan talagang pinapasok nila sa utak nila yung mga sinasabi ko on and off cam. Wow! Ayos ah. Kumusta? Ano yan? Badi tuyo. Badi tapos tuyo. Ayan na yung ano. Pajak na. Ay ano to? CCTV? Kala ko CCTV. O, paano pa itong ganahin? Ay ito. Ba't kahit gabi? Nagtitinda kayo? Ano, ngayon pa lang kami na umpisa. Kasi first day. Pina-blessingan ko. Alin? Ito. Yung pajak? Very good. Ayan. Ito may paskil sila dito. Toyo. 1 kilo, 1/4, 50. Isang kilo, 220. Mahala ko. Ito, tilapia. Saan kayo kumukuha ng ano? Pasakaw. Pasakaw? Kayo pa yung pumupunta doon? Oo. Pero pag ano, sa Martes, kukuha ko. Ano, diyan na lang sa tigang. Dapat bultuhan, no? Mayroon pa doon sa, hindi ko na mainag. Dito muna tayo. Mainit yan. Pasok mo dito. Ayan, congratulations. Op. Ay, sumabit yung ano namin ng nawasa. Ayan. Ito lang yung buhay namin kasi. So, wala kaming tubig. Kaya, nakikonnect muna kami dun sa ano. Sa nanay ko. Ayan, inabot ng... Ba't di ka bumili ng ano? Yung malaking payong. Ano to? Ay, tilaping toyo. Magkano to? Sige na. Magkano to? Bumili ka na ba ang kiluhan? 750 bilang ba? Ayan, sa ano? Sa kahon. Parehas. Ano yan? Talongasi tuyo. Talongasi. Yan yata yung naka-ano sa akin eh. Dito ito yata yung naka-allergy sa akin. Yan. Yan nakapo niya sa imo, sa itong tamban. Iyo, tamban. Yan tunay na tuyuan, sa tamban na tuyo. Nangatay ako dun. Ano, tamban talaga. Tamban sa mahipog ang laman, pero yan ho, tuyo na tunay an. Saan na kayo galing? Ano, Ha? Saan yung pinablesingan to? City Pado. Ada Sabo. Ayos na yan? Naglalagatak. Ha? Nga po. Baka yung bearing lang. Hindi rin. Then, ang reno, saro lang. Pag sinuunan ko, yaw nga na, pinangkas ko sa bag. Oh, Sumasayad na. halip ko pa yung bracket niya. Ayun o, kadina. May adjustan pa dapat ko tayo. Pwede pa sanang i-adjust na. Sabi ko, palitan ko, pasok ko lang lang. Di ba pwedeng ipa-adjust mo lang ito dito? Dahil na, nakadukot na baga. Wala nang adjustan. Ayan, nakakatuwa naman kayo na. Lama. Ha? Lama. Ito yung masarap tulungan. Ayan, sisikap talaga para mabuhay. Ito. Sige. Dalawa nito. Kuyan lang sa'yo. Sige na, negosyoan. Tapos, yung sa likod, ay sa baba. Magkano yan? Ano po? Wala pa. Ha? 1/4 po. Mag 55? Kalahati na. Kabanga po.
Hindi na ito plastic. Ito guys, so yung binigay natin, alam kong hindi talaga masasayang. Sa matis na kabultuhan. Hindi na dagdag man. Oh, sobrado ang kiluhan. Sobrado asali ang ano, tanggalin mo yang, oh. Sobra. Edges mo. Just mo eh. Paikutin mo lang. Yan. Sinong gumawa nito? Pwede. Araw. Ha? 3 araw. Pwede na yan. At least hindi mainit. Pwede mo itong ipamasada pag ano. Pag wala kayong tinda. Garbitin na pa. Sige. Ha? Ano to, the charge? Iya. Na lang. Para pundit na siya. Nagnunog sa bago. Ituloy nyo lang yung ginagawa mo ha. Ginagawa nyo. At baka ito na yung sagot sa pag-unlad ng buhay nyo. Ano pa yung mga naisip mo, Kuya Nestor, na ano? Ano, sabi ko, pag Pwede pagkakitaan. walang tuyo, isda yung labas. Ayun sa kaywa. Magkano lahat to? Pinta na muna, huwag ka ba yan? Oh, dapat yung pagsukli. Dapat maayos ha, baka hindi madala yung Yan, ang ng 110. customer. Kaya dapat dagdagan mo ng mga gulay. Ano ang dep ako nakakwenta? Ano ang Itlog. Dagdagan mo ng itlog naman. Ha? 195. Oh, di ba nakakatuwa? Tane. Ay. Nasa din pera natin dito. Ili. Nagkaharalo ko ay pa rin. Kumain na kayo? Ha? Diyan na niya. Oh, ang dami na benta oh. Nato mo. Awa ko. Nato mo. Awa ko. Kala ko dami nyo ng benta eh. Yan basta alagaan nyo lang yung puhunan nyo. Huwag yung ano yan. Huwag nyo nga hayaang maubos yan ha. Salamat po, Kuya Roy. Di baling dumami. Huwag lang mawala. O, dagdagan mo ng mga gulay. Yung hindi masyadong Kung madaling mabulok. nakahapit ka ni sa sa pili, kato. Mas mura doon no. Sa od ko kato nakakuha kami sa oras. Bumili ka ng bomba. Siguro. 180 baga yan. 185. Bumili ka din ng side mirror no. Ayos, good job. Yan ang maganda sa tinutulungan. Nagsusumikap. Hindi yung binigyan mo na lahat-lahat. Papabarangay ka pa. Buwan mura man lang. Ito, anong ibig sabihin nito? Pag may tabat, nagko-reflect yan. Iniisipan ko. Hindi, mas maganda niya. May nabibili niyan, yung mga reflector na reflectorize. Ito, nilagay niyo pa to para mag-reflect. 65 ini. Ha? Di na. Sabi ko, utong kulay, ibinigay yan ng tindira. Ito, 65 daw. Yellow. Sabihin mo reflectorize. Na hindi, hindi yung ganito. Yung mga sticker na reflectorize. Ano man lang po niya sa logo. Ayos yung niya. Tuyo baga ini. Kaya tuyo. Tuyo. Ayan. Tuyo.
Tuyo sa imo nga niya, para sa imo. Yung body okay. Ini on Ah, tuyo. sige na. Maubos lamang ang tinda din daw. Napasidro ko pa kagaya ano. Magaling, magaling. Sige, sana maubos yung tinda niya. Ay. Ayan yung ano namin yan. Tubig. Ah, sige. Salamat. Sige. Sana maubos yan. Ingat.